Yan oh. Bira guys. Lagyan natin wasudyo. Mungaro sa loob. Wala. Yan o. Wow. Nita pa guys. Merong buntot, merong panit no? Guys, yan oh. Sus ikog. Yan oh. Welcome back mga ka-studio. Nandito na tayo ngayon sa Usamis. Yan o. Tara. Aga kaming mating mga ka-studio. 6 AM pa lang. Mating na yung masakyan namin na transisya. Dak yawag gusto kay vlogger. Gusto. Guys, kasama pala natin sila Ben and Yuri dito. Yan, sa Usamis, sa trip na to. Kasi pupuntahan namin si Rikmar. Wata ng manok. Dito na tayo mag-studio sa close na Rockings, Balbakuhan. Yan. Rockings, Balbakuhan. Location mga studio. Nandito sa may City Hall. Sa harap. Nandito yung Rockings, Balbakuhan. Yan. Wow. Nita pa guys. Ilang oras to pinakuluan, boss? 4 to 5 hours. 4 to 5 hours pinakuluan? 4 to 5 hours. Di ano, dugaya na yun. Ilang ganito yung maubos sa isang araw, boss? Ilang kaldero? Mga 2 and 1 half siguro. 2 and 1 half? Okay kani. Paano niya sa Paris mo siya? Napagpilain Paris ani. Kanya mga 11 siguro, 11:30. So dami mga studio yung ganito, maraming laman yan, no? Tingnan nyo po. Tapos nakaubos sila mga 2 to 3 na ganyan yung magpartner na mga kaldero ba. Kusog yun sila dire. Dami kumakain ba. Udto may country kusog. Malakas pag ano, tanghalian. Magkano sir yung isang order niya sir? 135 ang isang order. 135. Kaya good for 1 na sir, good for 2 na. Ang uban good for 2, ang uban good for 1. Depende sa kadakong kaon. ang uban ni banag kasawa ba. Pwede raman usas sir lang. Gano'n lang sabaw. Okay na solve na. Duha no? Tingnan niyo po mga studio. Sobrang init pa guys. Pila na mo ka years dito boss sa Rockings, Balbakuha boss? Sa pagsugod sa kong ginikanan, 1963. 1963? Okay, mumay pagkaminyo nila na tuiga. Muna nila gisugod og hanap buhay. So bali 63 years na mo diri boss. Nabaligya sa Rockings, Balbakuha. Oh, 63 na. Biha no? Gaya na gito taon na. Dito yung rice sila, ang daming rice sa studio. Tama ta.
Tara. Salamat, ma'am. Sir. Naisili, gusto mo. Napoy sili eh. Ang sito. Guys, let's go. Ibutang din. Balbakuwa oh. Sabaw. So tara mga studio, birahan na to ni. Before tayo kumain, pray muna tayo. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessing, sa guidance, sa protection. Amen. Tara, mga untan nyo. Tingnan nyo po mga studio. So, ito yung balbakuwa nila. 135 pesos only. Ayan o. Tingnan nyo po, mayroon siyang ikog ni siya. Tapos, mayroon kasamang ribs. Mayroon kasamang balat. 135 rapirte ng sulita. Ano eh. Tingnan nyo po dito sa kabilaw. Mayroong ribs. Mayroong barang pata ata to siya. Yan o, sus ka, lami ani guys. Pero bago ang lahat guys, mayroong sabaw dito. Dito muna tayo, tikman natin. Ngita pa sabaw. Sabaw pa lang, ulam na mga studio. Nalo dito tayo guys. So ayan mga studio. Ayan oh. Sus, ikog. Tingnan nyo po guys. Grabe ang lambot mga studio. Kalas kanig bahaw nani wa. O kalas kanon. Dito tayo sa ribs mga studio. Yan o. Lambot. Pag pumunta ako ng Usamis mga studio, dumadaan talaga ako dito sa Rookings para kumain ng balbakuwa. Kasi yung sabaw na malasa ba. Tapos yung karne, sobrang lambot. Yan o. Dito tayo na. Ito yung parang tulaan na to ng baka. Ano po? Yes. Grabe kalata oh. So na-picture din siya sa Inquirer Mindanao, Prague, using nothing else but barbecue. So date is 1997. Sulit na ba?
Kasi halos lahat ng parts meron sa baka ba, merong kuan. Meron diyang tulan, merong balat, merong ribs, merong ikog. Ribs guys, ribs. Dua ka serves gidakuan ni dali. May balo pa lang eh. Magtatamis lang eh. Alam mo. Alamig na kayo sa First stop pala mga studio dito na agad sa Pangmalakasang Balbacoa. masayo yan para sa tinig. Pakas niya ang tinig. Yes, bull guys, kasi sucks na naman kain. Yes, soup drinks na. Yan sucks, oh. Kain din ng balbacoa. Ay. Anak ribs na ganahan ni ganan. Mutala na. Mukha deh. Unsa mo oras open every day? Start may 8 sa umaga o 8 sa buntag. Yeah, Then close. end may mga 1:30 sa hapon. Ah, daliar din no? Mahurot naman po. Ah. Kalutan. Daliar din mahurot day so. Dili, dili. Oh, gamay na lang dayo. Pasta day. Mga studio grabe. Kukoy kay para pahilis oh. So, pag mapadaan kayo dito so, sa amin mga studio, puntahan nyo po. Yan o, Rookings, Balbacoa. Panalo dito mga studio, sulit na sulit po. Kita-kits sa sunod ng mga food trip. God bless. 100 pesos, talabab. Oh, nagkuha. Spicy suka. Init pa kayo. Grabe. Bira guys. Nandito tayo ngayon sa Tudela, Misamis Occidental. Yan yung partner ko natulog pa.
Saks. Sikat to sila mga studio. Nasa tabi lang ng daan. Ayan. Napin nyo lang to. Ito yung signage na nakalagay. Oh. Lami tag sauce. 100 pesos. Talaba. Mayroong maliit. Ayan o. Saka mayroon ding malaking talaba. Mayroon silang suka, no? Spicy suka. So ayan mga studio, pipili na kami ng malaki. Pili na ginak. Madagko na. Nadi butang. Dito mayroon ding malaki oh. O kana te. Oh, dagko ah. Ana Saks? Mayroon din dito. Ana malaki kaya. Ana dagko nagunod eh. Dagko ni kunod sir, kini sir oh. Oh, kana gi. Ay, Okay. duha og tunga sir. Duwag tunga no. 4 kilos ate. 4 kilos. Ah, so ayan si Yummy Yuri kumakain na. Lami ate. Unsa ba? Oh, dagko uy. Lah. Kuha guno ri. Biha. Ngaunta mga ka studio. May artista si Daniel Matsunaga. Ay, lami kayo. Ah, lami gid ay. Musta na bay? Lami bay? Lami kay kuya. Grabe, dagko ay mga Sir, talaba ano diri. sir, 4 kilos sir. So ayan mga studio. Order tayo 4 kilos lang. Yan oh. Pila ka minis na lutuon ito eh. Kadyot lang siya, sir. Kanang igo lang ito siya mo init. Tibali, hapok lang siya. Ah, unsa na luto na nadaan te wala pa. Wala pa, sir. Ah, fresh gina siya. Naku, ba So ihap cook lagi na siya. Di na makahiloy na natin. Hindi man, sir. Ah, Pag 3 years kami diri pamaligyan. 3 years na di ay sila diri mga studio. Initin nila dito mga studio sa uling. Mga mabilisan lang daw. Ilang minutes lang. Saktong minute lang mga studio kasi pwede din kainin to na hilaw ba. Ayun, unsa yung opinion nyo dito eh? Sir, 1, sir. 11, tapos 8 sa gabi. 11 AM sa buntag, close sila 8 PM sa gabi. Oh, grabe na kuha ano. Muna yang sulod eh. Oh, no po. Dagko kayo sa kuhan unon. Init pa kayo. Ya, ang sauce ano ito, sa kunsa lang pili lang na suka, na chili garlic. Atsara, o kanang pipino. Na mix nga palakot. Libre na sauce dito eh. Yes. Limited na, sir. Limited sauce. Lah, yaw. Ang lalaki ng laman mga studio sa loob. So ayan mga studio yung order natin no. 4 kg na giant talaba. Sus kadagko. Tingnan niyo po mga studio. Yan oh. Oh, dagko kayo. Hawang kamo to. Mga 3 piraso, 1 kilo. Ayan, pray muna tayo mga studio bago start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, sa protection. Amen. Yan. Pirahan tani. Ngaundan nyo. Fresh kayo no. Tingnan nyo po gaano ka-juicy mga studio. Ah, mayroon pang mga kuwan, duga-duga. Yung sili nila oh. Ligoon. Labas kayo.
Ito yung kuan na asin na mayroong ng sili ba. Suka yung dagpalami yun. Anghang suka na ba? Yan, mayroong dalawa mga studio. Sulit kayo 100 ang kilo. Kis, tukan ko sa halam. Yan mga studio, kuha pa tayo kasi mayroon pa silang ibang sauce. Lami ko na ilang sauce diri. Okay. Yan mga studio, tingnan nyo po to. Wow. Ito yung nagpapasarap talaga. Mira guys. Wala na akong masabi mga studio. Kain na ako dito. Isa ka kuan. Juicy limbo. O isa ka RC. Kanang bugnaw kayo. Sis. Di mo hawa man. Puro naman ni sili. Kasabaan mo katan ano lini? Okay. Bira guys. Nasbol ta. Suka banghang. Panarlo, sulit na sulit po. Abanti mo diri. Diri rin sa Tudela, dapat is done. Miss O. Grabe mga studio, ang sarap dito kumain ng talaba. Tapos tingnan nyo po yung ano, background natin. Sobrang green mga studio. Nasa rice field ba. Maraming salamat po sa panood sa episode na to. Kita-kita tayo sa sunod ng mga mukbang videos at mukbang adventures. God bless po. Nakabot na Ginakusgano by Rickmar. Welcome to Caps and Go! Natin mga studio. Lagyan natin mga studio. Meron malaman oh. Bunmaro sa loob. Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, nandito tayo sa Palao, Iligan City. Dahil mayroong opening dito mga ka-studio na masarap daw pagkain mga ka-studio. Kaya puntahan natin, let's go!
Location niya mga studio, nasa Palao to. Katabi lang ng Villatouna. Ang Cubs and Go. Ayan, open na po. Naabot na Ginakusgano. By Rickmar. Mungutan na ito what time mo diri open sa Cubs and Go? 10 a.m. to 10 p.m. sir. Ya, ang iyong exact location po diri, ma'am. We are located in Palao, Ligan City, right beside Villatouna. Thank you so much, ma'am. Mga studio, ito na yung mga pagkain sa Kabsa. Kagandahan pa dyan, mayroon tayong mga guest dito. Bin and Yuri. Yan, by Rickmar. Yan, Yummy Yuri. Food Ranger, Bisaya. Ayan, Steves ni Yuri. Ayan. Tawa si Dio, ayan. Laban lagi tani. Bayong-bay yun. Bayo-bayo gid sir. Oh, bayong-bay yun rin. Nagabo to. Mayroon sila ditong kabsa paa. Mayroon silang goto ziki or yung tula ng baka. Mayroong goto bulalo. At mayroon din ditong goto Batangas, yung mga lamang loob mga studio. Mayroon din mga sauce, ayan. Tara mga studio, hindi na natin patatakalin to. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Tara mga studio, birahan na to ni. Ito yung tinatawag lang mga studio na kabsa paa. Ayan, no? Tapos mayroon tayong mga sabaw dito. Pero bago ang lahat mga studio, tikman muna natin yung rice. Yung rice nila dito, tinatawag na kabsa. So itong kabsa mga studio, para siyang Mediterranean na style. So ayan, yung gamit nila dito na rice is basmati na rice. Paduolak. Ano yun? Oh. Tikman natin mga studio. Dami yung rice. Malasa yung rice mga studio. Mas try sa mga Tagailigan. Oh. Oh. Ang chicken na malambot, oh. Lagyan natin mga sudyo. Wow. Ang sarap. Dami kayo. Silaw na kayo na? Ito yung goto bulalo, mga so tingnan nyo po. Meron diyang ano to, Sax? Bunmaro sa loob. No. Dami kayo.
Meron malaman, oh. Lagay natin sa... Tanga rice. Nalo. Paubos na kanin ko. Hindi ko ba tikman yung iba. Ito nak. Ano kaya to? Sauce niya? Para siyang garlic. Sarap niya mga studio. Sulit na sulit kasi busog na busog ka ba? Ang daming laman yung bulalo lang. Ito yung Goto, Batangas sila mga studio. Mga lamang loob ng baka. Ay, ayan, no? Ako, isa na ka. Same lang daw yung mga sabaw nito. Lambot niya ba? Sarap. Wow. Lapit na maubos na. Ito na. Ito yung tulaan nila. Oh. Tulaan ng baka. Tingnan natin gaano kalambot ang studio. Murag humba. Ay, mga tulaan mga studio. Yun mga studio, grabe ang dami kong nakain dito sa
Cubs in Go. Yan, dito lang yan sa Palao, Iligan City. Dito sa Food District lang mga studio. Panalong panalo. Bagong opening, bagong panglasa. Masarap yung pagkain, sulit na sulit po. So in-invite ko po yung mga studio natin na taga dito po sa Iligan City. Puntahan nyo po, tikman nyo. Rice pa lang, yung kabsan lang, masarap na mga studio. Highly recommended po. Saka yung iban lang mga pagkain po. God bless po sa owner. Congratulations once again. And kita-kits tayo sa sunod ng mga video. Coke sa pa, pahilis. Nauyang baka mga studio. Mga sugi kaya po no, nagko kayo guys. Wow. Alam, miag puruma guys. Pila po natin? 140 pesos mga studio. Umo kayo ni siya din? Mamo kayo, sir. Bihaw. Wow. JC Eatery. Mga ka-studio, dito na tayo sa Cagayan. Pero bago ang lahat, nagutom na mga studio, kaya kain muna tayo. Dito tayo kain sa isang sikat na eatery dito. Simple lang sila mga studio, pero sobrang daming taong makain. Iba't ibang klase, mayroong mga estudyante, mayroong mga employees, mga malaking ranggo sa gobyerno. Kasi sikat talaga sila. 38 years na po yung eatery nila dito. At hanggang ngayon, marami pa rin tao na kumakain at tumatangkilik sa mga pagkain nila. So famous sila dito sa Sinuglaw na para siyang mayroon siyang tuna ba yan or mayroong isda at saka mayroong kinilaw tapos mayroong sinugba mo nang gitawag og sinuglaw. So tara mga studio, interesting to kaya tingnan natin. Tikman natin. Let's go. Ayaw magtote. Sir. Saan yung kuwate? Tinola isda, sir. Oh, nita pa guys. Mula isda. Pila yung serving na day? 120. Ito na isda ate. Malasugi, sir. Malasugi. Wow. Bati guys, napay kuha ng malunggay ba no? Yan na po ikuha, tanglad na siya day. Yes, sir. Yaw, ano, lahi kong style. Kanina, yung sa po rin usan nyo doon. Nauyang baka. Nauyang bakta na. Ano yung usa sa bestseller nyo doon, no? Yes, sir. Umo kanina. Umo kayo. Oh, sus. Pila ka buhok ang usak serving nyo day? Dua ka slice, sir. Dua ka slice? 140. Yeah, 140. Yes, sir. Wow, bati, sulit na kayo. Jeffrey, na po sila eh. Ano, sir? Halang-halang siya din. Yes, sir. Halang-halang. Pero kani, grabe oh. Kumba. Wow. Alam, miag puruma guys. Pila pa natin? 140 pesos mga studio. Yan oh. Dagko yung serving oh. Naglatak ng kay puruma. Napay sisig. Kaya mayroong dinuguan mga studio. Meron din sila dito mga ulo ng isda para sa tinula. Yata dito mga studio si Mark Queens. Punta na dito tayo mga studio. Mga studio, ito yung sikat na dito din na humba oh. Yan oh. Wow. Umo kayo ni siya din. Umo kayo, sir. Alam, bias ang humba eh. Lata kayo guys. Ito yung sinuglaw ng mga studio. Mga studio, ito yung order natin. Ito yung tinatawag nila na sinuglaw kasi mayroong sinugba tapos mayroong kinilaw. 130 pesos to mga studio.
Mayroon din sila ditong humba na sobrang lambot mga studio. Ayan, oh. This is 140 pesos lang. Ito naman, lauyang baka. Yan, oh. Parang ribs ng baka mga studio, 140 pesos din. Tapos isang kanin pa. So tara mga studio, pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you so much sa food, sa blessings, sa guidance, sa connection. Amen. Diba, birhanan to ni. Dito tayo mga studio. Ito yung sinuglaw nila. Sa ilalim, mayroon siyang sinugba. Tapos kinilaw, kumbay na siya mga studio. Tapos mayroong mga mga saan siya? Ng ginger ba? Nya ang daglami ani mga studio ang iyang tabon-tabon muna naadre sa Mindanao nga wala sa ubang lugar. Kay dire ra kuno na magbuhi mo na yung palami silang kinilaw. Yan, tikman natin mga studio. Yan. Wow. Sobrang creamy niya. Tapos merong asin na merong tamis. Pero more on creamy siya mga studio. Lutong-luto yung kinilaw dahil doon sa sabaw niya ba. Panalo mga studio. So dito tayo mga studio. Ito yung lauyang baka. Yan, sobrang lambot ito mga studio. Tikman muna natin yung sabaw lang. Malasa siya mga studio. Wow. Lambot niya. Guys. No wonder maraming kumakain dito. Ang ganito ba kalambot? 140 pesos, hindi ka nalugi. Kasi sobrang dami na ng laman eh. Parang melts in the mouth talaga yung lauyang baka. Yan. Parang hindi baka yung kinakain ng sobrang lambot kasi parang narunok agad. Malo. So ito yung humba ng mga studio. 140 pesos. Yan. Tingnan natin kung gaano kalambo to. Parang Bailey siya, no? Yung dating niya ba, Bailey ito ba? Kasi merong balat to, tapos merong fats. Tapos yung laman niya, makapal. Tikman natin mga studio. Wow! Gusto ko yung humba nila, parang feels like home ba? Parang nasa bahay ka lang, tapos medyo matamis ng konti, hindi naman yung sobrang matamis siya. Balance lang ba? Tapos yung laman niya, nanuot yung lasa niya ba? Kasi sobrang lambot siguro ng karne, kaya nanuot yung lasa ng humba sa loob. Ang ganito kalambot yung pagkain, parang ang bilis ubos din ah. Yung interin lang parang intended pero mukbanger to.
Kasi kami mga mukbanger pag nagbe-video, gusto talaga namin yung sobrang lambot ng pagkain kasi mabilis mong umuya, mabilis mong matulon. Mga studio, grabe. Ang masabi ko dito sa GC Eatery, panalo yung mga pagkain na dito. Must try mga studio. At dito talaga sa Cagayan, one of the favorite na puntahan ng mga foodies ba? Yung GC Eatery ba? Kasi para sa akin, sulit na sulit yung mga kinain ko dito. Yung tatlong putahe lang yung natikman ko. Panalong-panalo na sa price point. Madami yung servings. Tapos yung importante sa akin yung sobrang lambot ng pagkain ba. Tapos palaging mainit kasi iniinit talaga na yung mga food dito. Kaya no wonder na maraming punta talaga ng mga tao dito kasi 24 hours sila dito eh. So kung dito lang ako sa malapit, panigurado hindi ako makapagluto ng ulam. Chat order na lang ako dito kasi mas makatipid ka pa pag bumili ka na rekta ba. Lalo pag small families, mas makatipid pag sa karinderya bumibili. Tapos masabi ko kasing sulit na din eh kasi masarap na yung pagkain na hindi ka talaga magsisi ba. Kaya wala pinuntahan eh Mark Queens at ibang mga vloggers na pumunta dito kasi aprobado talaga yung pagkain. Kaya maraming salamat dito sa GC Eatery, no? At saka maraming salamat po sa nanood ng video na to. Hope you enjoy mga studio at makapunta ka ng Cagayan, puntahan mo to, GC Eatery. Maraming salamat. God bless. Yan o. Welcome back mga studio to another video. For today's episode po, nandito tayo sa Zone 5, Cugman, Cagayan de Oro. Dahil titikman natin ang masarap na seafoods. Dito lang yan sa Tats Seafood Dampa. Just a small town girl living in a lonely world. Grabe mga studio, ang laki ng tangigi mga studio. 20 kilos sa tangigi. Na grabe. Direra ni sa Tats Seafood Dampa. Nakuha oh. Ito. Wow. Saang grill? Ito yung mga pagkain mga studio sa Tats Seafood Dampa. Yan, mayroon din sila dito pusit. Mayroong sinuglaw na malasugi mga studio. Tapos mayroon niyang sinugba po niya baboy. Paris na sila. Tapos ito, mayroong saang, malaking saang mga studio. Ayan, no? Mayroon din gusto ang paggana ng kain. At syempre ito yung shipwreck na mayroong Cajun sauce. Wala, kalami. Tapos ito yung sinugba mga kastudyo na dyan nga kon, talakitok po ito. Talakitong? Talakitok. Talakitok. Yan, sobrang laki mga kastudyo. Grilled po yan. Tapos mayroon ding slipper lobster. Wow.
Yan. Asa imo ni nak? Oh, slippery lobster. Silver lobster is kanya og sudyo. Yan, may bagong dumating mga sudyo. Ito po yung adobong binga. Yan, sobrang sarap ito mga sudyo. Mas try ito na seafoods. Let's eat. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. So let's start first with the sleeper lobster. Dagko kayo? Oo. Patag sabi. Oh. Sus, kumbati kayo. Pag wala na may balas, apil na nagkaon eh. Suka. Ah. Rice. Dito tayo mga studio sa Shipwreck. Yan. Butang na to diya. Guys. Yan mga studio. Ang laki mga studio. Tamang-tama yung pagkaluto nila ba. Parang kuhan talaga ba. Timing oh. Fresh kayo mga studio. Pati sa kanon. Hunaw na di ko ha. Yan, kain po mga studio. Ang sarap ng Cajun sauce. Saka yung shrimp talaga. May pagkatamis ba kasi yung pagkaluto nila parang sakto lang talaga ba. Hindi overcook yung shrimp. Gusto ka kinilaw, no? Basta seafoods, ang sarap talaga magkamay ba, no? Dito tayo mag-studio sa tinola. Ito yung malaking isda kanina. Yung nakita nyo yung 20 kilos na isda na tangigi ba? Sa, dakos mata.
Yan, kunin natin yung mata mga studio kasi masarap to. Fresh na fresh to eh. Yan. Masarap talaga tong ulo ng tangigi, ano? Oh, naghanag-utan bro. Oh. Lumia niyo eh. Higop tag sabaw mga studio. Init pa kayo ba? Lumia sabaw eh. Dako yung mata oh. Yan yung kagandahan dito sa Tats Seafood Dampa mga studio kasi marami kang mapagpipilian ng mga isda ba. Tapos binibenta na per kilo. Pwede mo gawing sugba, tula, kilaw, ganyan. Depende sa iyo kung anong gusto mo na seafoods. Kaya masarap dito. Tapos nasa tabi ka lang ng dagat kumakain ba. Parang nakaganang kumain mga studio. Labo kayo kung ano? Unod? So dito naman tayo sa binga mga kastudyo. Ayan no, adobong binga. Yan, yabo na to diya sa iyang sauce. Lak, nindo to. Tapos, ukay-ukayin. Aw. Dira? Kira mo sagol no? So first time ko makatikim mga kastudyo ng adobong binga. Kasi sa amin, parang ginagawa nila mga studio parang pinapakaluan lang yung binga ba tapos wala hindi siya inaadobo ba kulo lang so yung nagpapasarap sa kanya yung suka lang ba sausaw mo lang so tikman natin mga studio yung adobong binga dito sa Tats Seafood Dampa. Nag-add ng flavor yung timpla ba parang naging adobo na siya muna nagkarne. Masarap din mga studio yung adobong binga. Kasi maliit yung hiwa niya. Kasi para pag binga kasi medyo chewy siya ba. Kaya niliitan nila yung hiwa para hindi ka mahirapang kumain ba. Tapos tinimplahan so malasang malasa na siya mga studio. Yan mga studio. Ito naman yung tinatawag ng sleeper lobster. Ayan o. Tingnan nyo po mga studio. Halos lahat yan parang mayroon siyang laman ba. Lagyan lang ng cheese mga studio. Sarap tingnan no. Kuha tayo. Dalawa lang. Yan o. Ugito na ito mga studio. Dapat buo siya mga studio. Di ba? Yan yung laman niya sa loob. Sarap ng sudyo ng lobster.
Grill pala to, no? Grilled cheesy lobster. Tinugbat ah. Dito tayo mga studio. Talakitok. Ito yung talakitok na isda mga studio. Sobrang laki oh. Yan, kuha tayo konti lang mga studio. Wow. Oh, juicy kayo mga studio. Meron sa sawan nito na suka. Masarap yung karne niya ba? Kuhan ka ba? Karang sa labo kay kunod. Yung suka na mayroong tamis-tamis kunti na mayroong parang coconut, pure coconut na vinegar. Tuha kita balik dali ba? Shot ko. Yan o. Labi kayo? So ito mga studio yung sinuglaw dito sa Tats. Yan. So bali sinuglaw siya mga studio kasi mayroon siyang sinugba tapos mayroong kinilaw. Yan. Mayroon niyang tabon-tabon mga studio. At saka mayroon din yung ito. Yung parang lime ba, yung biasong. Yan mga studio. Lagay natin dito. Tapos lagyan natin ng sauce niya ba? Suka na mayroong tabon-tabon. Pati. Tikman natin mga studio. Dumi kayo. Humot kayo ba? Namalasahan gini mong tabon-tabon. Nalo mo yung sarap. Juice na juice. Grabe mga studio, busog na busog ako dito mga studio. Ang sarap ng mga seafood sila dito. At syempre, ang ganda pa ng area nila mga studio. Nandito tayo sa tabi ng dagat mismo kumakain. So, kung nandito kayo sa Cagayan de Oro, puntahan nyo po Tats Seafood Dampa. Hindi kayo magsisi mga studio. That's it for today's episode. Kita-kits tayo sa sunod ng mga video. God bless po.